Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng isa pang kagilagilalas na pangitain sa langit. Pitong anghel na may dalang pitong salot. Ito ang panghuling mga salot sapagkat dito magwawakas ang puot ng Diyos. May nakita akong animoy dagat na kristal na nagliliyab. Nakita ko rin ang mga nagtagumpay laban sa halimaw at sa larawan nito. At sa nagtataglay ng pangalang katumbas ng isang bilang. Nakatayo sila sa dagat na animoy kristal. Hawak ang mga alpang ibinigay ng Diyos. Inaawit nila ang awit ni Moises, dalingkod ng Diyos, at ang awit ng kordero. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakila at kahanga-hanga ang iyong mga gawa. O hari ng mga bansa, matuwid at totoo ang iyong mga daan. Sino ang hindi matatakot sa iyo, Panginoon? Sino ang tatangging magpahayag ng iyong kadakilaan? Ikaw lamang ang banal. Lahat ng mga bansa ay lalapit at sasamba sa iyo. Sapagkat nakita ng lahat ang matuwid mong mga gawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. O ang Diyos na dakila, gawa mo'y kahanga-hanga. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay, nakabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Moong Diyos na dakila, gawa mo'y kahanga-hanga. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansa'y nahayag ang pagdiligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Poong Diyos na dakila, gawa mo'y kahanga-hanga. Umingay ka, karagatan, at lahat ng lumalangoy. Umawit ang daigdigan at lahat ng naroroon. Umugong sa palakpakan, pati yaong kalaliman. Umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Oong Diyos na dakila, gawa mo'y kahanga-hanga. Pagkat siya'y lumarating, maghahari sa daigdig, taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Oong Diyos na dakila, gawa mo'y kahanga-hanga. Aleluya, aleluya. Manatili kang matapat hanggang iyong kamatayan, pagkat buhay aking bigay. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darakpin kayo't uusigin, kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili. Sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan.
at ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatawmuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. First reading. A reading from the book of Revelation. I, John, saw in heaven another sign, great and awe-inspiring, seven angels with the seven last plagues, for through them God's fury is accomplished. Then I saw something like a sea of glass mingled with fire, or the sea of glass were standing those who had won the victory over the beast and its image and the number that signified its name. They were holding God's harps. And they sang the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb. Great and wonderful are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways, O King of the nations. Who will not fear you, Lord, or glorify your name? For you alone are holy. All the nations will come and worship before you, for your righteous acts have been revealed. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalms. Great and wonderful are all your works, Lord, mighty God. Sing to the Lord a new song, for he has done wondrous deeds. His right hand has won victory for him, his holy arm. Great and wonderful are all your works, Lord, mighty God. The Lord has made his salvation known. In the sight of the nations, he has revealed his justice. He has remembered his kindness and his faithfulness toward the house of Israel. Great and wonderful are all your works, Lord, mighty God. Let the sea and what fills it resound, the world and those who dwell in it. Let the rivers clap their hands, the mountains shout with them for joy. Great and wonderful are all your works, Lord, mighty God. Before the Lord, for he comes to rule the earth. He will rule the world with justice and the peoples with equity. Great and wonderful are all your works, Lord, mighty God. Alleluia, alleluia. Remain faithful until death, and I will give you the crown of life. Alleluia, alleluia. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Jesus said to the crowd, "They will seize and persecute you. They will hand you over to the synagogues and to prisons. And they will have you led before kings and governors because of my name. It will lead to your giving testimony. Remember, you are not to prepare your defense beforehand. For I myself shall give you a wisdom in speaking that all your adversaries will be powerless to resist
or refute. You will even be handed over by parents, brothers, relatives, and friends, and you will put some of you to death. You will be hated by all because of my name, but not a hair on your head will be destroyed. By your perseverance, you will secure your lives. This is the good news of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.